Hi everyone, good morning. I'm Ginger Arboleda. I am part of the Taxumo team. So today, I'm gonna share with you paano ba ang pag-build ng profile sa Taxumo. Kasi maraming nagsasabi na yun lang naman daw ang mahirap, no? Kasi hindi nila alam yung sagot dun sa mga fields na kailangan nilang lagyan. So today, I'll be sharing with you different kinds of profile para kung ano ka man, being, let's say, kung ikaw ay online seller, or kung ikaw ay isang blogger, kung ikaw ay merong water station, salon, so you'll know kung ano ang ilalagay natin sa profile natin sa Taxumo. Sige, magsimula na tayo. Gawin na po natin ang profile natin sa Taxumo. As you can see po sa taas, kayang-kaya nyo na po yan. So, kokopyahin lang po natin kung anong nakalagay sa Certificate of Registration natin, or if hindi pa dumadating ang ating Certificate of Registration or COR, fill it out kasi madali lang naman palitan yan later on. Pero wag niyong kakalimutan, papalitan po natin to pag dumating na yung Certificate of Registration ninyo. So normally, pag individual taxpayer po kayo, or ang ibig ko pong sabihin, kung kayo po ay sole prop or professional, ilagay po natin yung pangalan natin dito unless meron po kayong trade name na kinuha sa DTI. So yun po, meron naman po tayong mga tooltips na makakatulong sa atin para maintindihan kung ano ang ilalagay dito. So ang tooltips po, yan po yung mga question mark. So usually sa tax identification number, ito po ay ang ating personal na tax identification number. Hindi po gagawa ang BIR ng panibagong tax identification number kung tayo po ay sole prop or professional. And then be sure po na naglalagay tayo ng active na email account. Ibig pong sabihin, dapat po chinecheck natin ang email natin. Kasi dito po namin ipapadala ang mga notifications ninyo kung kailan ang next tax filing. Pero kung nakukulitan po kayo sa amin, pwede nyo pong patayin ito. Ganyan lang po yan. And then, I think lahat naman po dito ay self-explanatory. So, fill out lang po natin yan. Okay, ito na po ang pinaka-importanting portion. No? So, ito ang tinatawag nating business profile sa Taxumo. So, ang line of business, ang pwede nyo pong gawin is i-type nyo lang kung ano yung nakalagay sa COR or hanapin ninyo po at lalabas na po yung kung ano man ang hinahanap ninyo dyan. So, in my case, naghahanap po ako ng other services or naghanap po ako ng other services. So, ika-click ko po yan. And then, I want to file my taxes from. So, kailan po kayo magsisimulang magbabayad using Taxumo? Ito po ay pwedeng date kung kailan nyo natanggap yung COR ninyo. Kung kayo po ay newly registered. Kung hindi naman po, kung lilipat kayo from manual filing, no, from EBIR forms filing or manual filing, pwedeng from the time na lilipat kayo sa Taxumo. So, you can indicate the date here. Ayan, may calendar naman po siya. And then, this is the settings for 2020. Note na pwedeng kayong maglagay ng settings ninyo for 2019 or 2021 if moving forward, no? So, bawat isang taon po, don't forget to save. Okay, dito na po tayo. So, kung kayo po ay isang vlogger or blogger or filmmaker or nagpa-practice po ng profession, ang pipiliin nyo po ay providing services, income from profession, and then professional po tayo. Mamaya po natin i-discuss itong income tax grad type. Unahin po natin ang 8%. Yan. So, usually for services na wala namang masyadong resibo or expenses, no, resibo na galing sa expenses, ang pinipili po nila ay 8% gross receipt. Itong 8% gross receipt or flat tax income tax rate type, no? 8% flat. Ito po ay bagong tax rate type na binigay ng BIR nung train law. So, ang ibig sabihin nito ay ang income tax ninyo po ay 8% lang ang babayaran and ang ating percentage tax that goes along with it, 0 po ang ifa-file natin. So, in your case, pag gusto nyo pong pumili ng 8% gross receipt tax, choose that.
This doesn't matter po kasi usually pag 8% naman, hindi po sila kumukuha ng expenses, no? So hindi po nila masyadong tinitignan yung expenses when it comes to computation. So kahit ano po dito, lagay nyo na lang sa optional standard deduction. And then, ang pipiliin po natin ay percentage tax, income tax, at saka registration fee. Okay? And then, upload po tayo ng certificate of registration natin dyan. And then, our signature, and then save changes. Don't forget po, save po tayo ng changes. Okay, so yun po ang para sa mga freelance professional, blogger, vlogger, filmmaker, consultant, independent consultants, professional consultants. Ngayon po, paano naman po kung ako ay isang nagbebenta, no? Or online seller, nagbebenta online? So ito po, kokopyahin ulit natin kung anong nakalagay sa ating COR. Pero normally po, retail po yan. Lalabas pong retail yan. Retail or trading po ang lalabas dyan. So sige, lagay na lang natin to just for demo purposes, no, for this video. Pero take note na kopyahin po natin kung anong nakalagay sa ating certificate of registration. Naka-indicate naman po doon. Again, file my taxes from kailan nyo po gustong umpisa ng paggamit ng Taxumo. And then ulit for year 2020 para po sa taong 2020. And then ito, imbes na providing services, ilalagay po natin selling goods. And then, income solely from business, dahil sole prop po tayo, sole proprietors, ito po ang pipiliin natin, solely from business. Ngayon, kung ako ay online seller, gusto ko po ng graduated income tax kasi normally marami po akong resibo. So, gusto ko ma-take into account po lahat ng expenses ko. So, ang ibig sabihin ng graduated income tax ay ang pagbabasihan po ng pag-compute ng income tax ninyo ay isang tax table. Ito ang tinatawag na graduated income tax rate type. So, ang pagbabasihan ng Taxumo ay isang table na nirelease din ng BIR natin, no? Yung Bureau of Internal Revenue natin. Tapos, taxpayers type, ako po ay single proprietor. And then, sa deduction method po, mamimili po tayo kung either optional standard deduction or itemized deduction. So, ano pong ibig sabihin ng optional standard deduction? So, ang optional standard deduction ay sinasabi po natin sa BIR na 40% of ang ating kinikita or 40% ng kinikita po natin ay ating expenses. So, ito ay perfect po sa mga sole proprietors dahil nga sole proprietors ang sample natin ngayon na ang expenses nila ay below 40% of their gross earnings. For example po, magbigay po tayo ng example. For example, ang kinikita po natin ay 1,000 pesos in a month. So, 40% nun ay 400 pesos. So, kung below 400 pesos ang expense po natin, maganda pong optional standard deduction ang pipiliin natin. Ngayon po, kung 1,000 pesos ang kinikita natin, pero 800 ang ginagastos natin, so beyond 40% or mas mataas po sa 40% of our gross earnings, tayo po ay magandang pumili ng itemized deduction. Yun po ang diferensya ng dalawang to. So normally naman, pag non-VAT, ang pinagbabasihan natin pag-compute ng income tax ninyo ay ang taxable income nyo. No? So ang taxable income ng isang non-VAT entity ay yung earnings or yung kinikita po natin less expenses po. That's why po, kailangan natin mamili kung optional or itemized deduction. So, dito po, ang kailangan po nating tandaan po dito ay every year, beginning of the year, habang wala pa kayong fina-file para sa taong 2020, dun po tayo pipili ng ating tax rate type at deduction method. Hindi po tayong pwede mag-switch from one to the other sa kalagitnaan po ng ating taxable year, no? So,
Pero for example, kaka-register nyo pa lang, so that is obviously the time kung kailan po kayo mamimili. So, yun po, no? So, ano pa ba yung iba dito? So, for example, pwede rin naman kung dalawa po ang ginagawa natin, pwedeng from goods and services, kung pareho ang ginagawa natin para sa ating business. Ito po, mix from business and employment. Kung tayo po ay empleyado, don't forget, tayo po ay mixed income individual. So, kung meron po tayong employer, ito ang pipiliin natin. I think na-discuss na po natin lahat. So, right now naman, usually no, for individual taxpayers, it's either sole prop or professional lang. Single prop or professional lang. So, again po, kung meron kayong taxes dito, no? So, sa COR natin, tignan natin na pinipili natin yung mga tax types na kailangan natin bayaran. And again, this is based on your certificate of registration, no? Si BIR po ang magsasabi sa atin kung ano po yung mga taxes na kailangan natin bayaran. So, pwede natin siyang piliin, and then upload COR, and then save changes lang po. So, yun na po, napakadali ang mag-set up ng profile sa Taxumo. Yan, mga kaibigan. So, nakita naman natin kung gaano kadali ang mag-set ng profile sa Taxumo. So, ang next step na gagawin natin, simple na lang. Huwag nyo na lang gagalawin yung profile ninyo. Ito na lang ang mga kailangan nyo gawin. Step 1, kailangan nyo ilagay yung income at expenses ninyo sa cash flow tab. So, ito ay ang income, yun yung mga kinikita po natin. Ang expense, yun yung mga ginagastos po natin. So, ilagay natin yon, and ang suggestion po namin ay gawin po natin to on a daily basis or kahit a weekly basis as consistently as you can po. Ang pangalawang gagawin natin ay pupunta po tayo sa tax dues tab. The tax dues tab, dito nyo po makikita yung total tax dues or tax na kailangan yung bayaran sa BIR. So, in many cases po, kung ikaw ay earning below 250,000, for your income tax, 0 po yan ang lalabas dyan. No? So, unless ikaw po ay may employer na maaaring meron kang bayaran. Kasi ang 250,000 na yon ina-apply ng employer ninyo sa earnings ninyo. So again, kung less than 250,000 po tayo, malamang 0 po ang income tax. But, pag meron kayong percentage or VAT, yun po ang tinatawag nating sales tax, malamang po may babayaran pa rin kayo for VAT or percentage tax. Okay, so makikita natin after nung tax dues po natin, kaklik lang natin yung file, pwede na po tayo mag-file. And then the third step po, don't forget po bayaran yung tax dues. So, ang filing is done through Taxumo, and then meron pong lalabas na mga different payment channels na pwede natin gamitin so that you can pay for your taxes. So, ano pong mga payment channels na to? So, meron po kami partnership with GrabPay, Paymaya, meron pong Union Bank dyan. Lahat ng po ng kasing bank meron naman po dyan. Meron din pong non-bank, no? So, kung gusto natin magbayad over the counter like 7-Eleven, Robinsons, Cebuana Dulier, yan po, lahat po available din po. And we also use a partner called DragonPay. So, wag natin pong kalimutan na bayaran yung taxes pag final po natin sa Taxumo. Ayan po. So, online naman, kasi may mga online payment channels naman po tayo. So, yun lang po naman yung mga steps na kailangan nyo gawin right after updating your profile. So, again, number 1, input your income and expense. Number 2, click on the File Now button in the tax choose portion. And third, pay via your chosen payment gateway. So, maraming salamat sa panonood. Sana po mag-subscribe po tayo sa Taxumo sa YouTube at sundan po natin ang Taxumo Facebook page. Salamat!